Kabanata, it's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader, knows where learning is the name of the game. Kung bago pa lang sa aking YouTube channel, pindutin mo na subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video, tayo na nga ay nasa kaduluduluhang bahagi na ng Kabanata ng Ibong Adarna. At ito ay ang Kabanata 29 na may pamagat na Masaya ang Buhay. Pero bago lahat, ano kaya ang mga naganap noong Kabanata 28? Ayan, so ito ay ang nagbalik ang alaala ng pag-ibig kung saan lang ikinakasal na sina Doña Leonora at Don Juan ay muling ginamit ni Maria Blanca ang kanyang mahika upang gamitin ng negrito at negrita para maibalik ang alaala na isinumpa ni Haring Salermo na mawawala. Ayan, so ang alaala ni Don Juan sa Reino de los Cristales ay siyang nanumbalik ng ginamitan ng mahika at singsing ni Doña Maria. Yan. So dito na nga ay inireto na lang ni Don Juan si Doña Leonora para sa kanyang kapatid na Don Pedro upang sa gayon ay magkikita pa rin sila kahit na hindi siyang kanyang pinili. Okay, so dito ano kaya ang mga nangyari? Naging masaya kaya ang kanyang buhay o naging mas masaya ang buhay ni Doña Leonora? Kaninong buhay kaya ang sinasabing masaya dito? So dito, ikinasal na si Doña Maria at Don Juan dahil saktong-sakto nakapang-imperatrice na damit na kasuotan si Doña Maria, kaya pwede na rin itong pangkasal. So yang saya si Doña Maria dahil natupad ang kanyang kahilingan na mapakay Don Juan. Sa dinami-daming manliligaw ni Doña Maria ay si Don Juan lamang ang kanyang sinakripisyong sarili at nilagay ang buhay sa bingit ng kamatayan at ang kanyang pagsuway sa kanyang amang Haring Salermo. Mas pinili pa ni Doña Maria na mapaka kay Don Juan kaysa sa kanyang ama. Yun. Samantala naman, si Doña Leonora ay tahimik lang din at pinoproseso pa ang mga kaganapang nangyayari kung bakit ba ito nangyayari sa kanya, ano bang meron sa kanya, kung bakit hindi siya pinili ni Don Juan. Ganon ang daming iniisip ni Doña Leonora, pero mas pinili niyang manahimik pa rin kaysa makipaggulo sa kasiyahan ni Don Juan. Ayun, dahil nga mahal na mahal ni Doña Leonora si Don Juan, ay pinili niya na lang ito kung saan ikakasaya ito ni Don Juan kahit na si Doña Leonora ay durug na. So pinili ni Don Fernando na si Don Juan ang magiging pinuno ng reino. So ayun, si Don Juan ang magiging bagong hari ng Berbanya, kaya ito ay nasabi na masaya ang buhay. So ngunit sumabat ang Doña Maria at sinabi sa buong reino na meron na silang kaharian na nabuo sa Reino de los Cristales, at ito nga ay ang tinayo ni Don Juan na sa utos ni Haring Salermo nung siya ay nabubuhay pa. At ito yung palasyong merong kanyon sa unahan. At dito nabuo ang kaharian ni na Don Juan at Doña Maria. Yan, sa sobrang saya ng mga tao, ayan, nagkaroon ng 9 na araw na pista. Ayan, so dito, hindi naging si Don Juan at Doña Maria ang naging hari at reyna ng kaharian ng Berbanya, ngunit sila ang naging hari at reyna ng Reino de los Cristales. Pero, sina Don Pedro ang naging bagong hari at reyna ng kaharian ng Berbanya, kung saan ay ang ating Don Pedro ay naging masaya pa rin dahil ang kanyang ninanais na maging hari ng Berbanya ay kanyang na-achieve pa rin sa kaduluhang bahagi ng kwento ng Ibong Adarna. At si Don Diego at Doña Juana ay naging masaya sa kanilang pag-iibigan at hindi naman ninanais ni Don Diego na magkaroon ng sariling hari, ngunit ay makipagsabayan lang sa ikakasaya ng kanyang kapatid na si Don Pedro. Ayun, so dito naging masaya ang tatlong magkakapatid ang anak ni na Haring Fernando at Reyna Valeriana sa kaharian at ng Berbanya at Reino de los Cristales. So dito, nagkaroon ng 9 na araw na pista. Ayan, so kalaunan yan, naging masaya, masagana ang mga ani, mga mamamayan, mga tao, ang kanilang pamamahala para sa kanilang kaharian, at wala ng mga lumulusob na mga
ibang kaharian para sa kanila. Yan, dahil nagkaroon sila ng unity o pagkakaisa sa bawat isa. Kung saan sina Doña Maria at Don Juan ay masayang namumuno sa Reino de los Cristales, si Don Pedro at Leonora naman sa kaharian ng Berbanya kasama sina Don Diego at Don Juana. Ayan. So, makalaunan, dahil ang koridong ito ay isang napakasayang komedya. Ayan. So, tatapusin natin ito sa napakasayang ending. Ayan, kaya masaya ang buhay. Pero dito, merong naganap na isang pangyayari kung saan ay namatay sina Don Juan at Doña Maria Blanca sa kaharian ng Reino de los Cristales. Ngunit sila ay namatay na mapayapa, na may paninindigan at pinakita talaga nila ang kanilang pagmamahalan. Kaya masasabi natin na ang kanilang pagkamatay ay walang halong galit kanino man. Kung saan ay pinatawad na nila ang isa't isa, pinatawad na nila ang Haring Salermo, at pinatawad na rin ni Don Juan ang kanyang nagtataksil na Don Pedro dahil naibigay na ni Don Juan ang kanyang ang hiling ng kanyang kapatid na maging hari ng Berbanya. Ayan, so dito, nagluksa din ng buong bansa nang mamatay ang dalawang mag-asawa. Ayan, sina Don Juan tsaka Doña Maria. Pero hindi natin to masasabi na kagaya ng ibang mga kwento na kapag may namamatay ay sadyang merong napakalungkot na ending. Dahil dito, ang masayang buhay ay naipamalas sa kaduluduluhang bahagi ng kwento ng Ibong Adarna na isang korido. So, magandang araw at dito natin tatapusin ang kwento ng Ibong Adarna. So, maraming salamat sa sa inyong pakikisama para sa ating mga lecture videos para sa kwento ng Ibong Adarna. At ito ay ang mula sa Kabanata 1 hanggang Kabanata 29, kung saan ating Kabanata 24 ay may una at ikalawang bahagi. So, karagdagan pa doon ay nagawa rin natin ang mga kaligirang pangkasaysayan ng Ibong Adarna. Tapos ang mga tauhan, mga pangunahing tauhan, tsaka ang iba pang mga tauhan. So additional 3 na agad yon para sa ating mga susunod naman na mga lecture video sa Ibong Adarna ay tungkol na ito sa mga gabay na tanong. Ayan, so sasagutin natin ang mga tanong na mababasa sa inyong mga modules or sa inyong mga akla, textbooks. Ayan, kung saan ay bibigyan natin ito ng kasagutan para makatulong sa inyong mga pag-aaral na mga nasa ikapitong baitang. Ayan, so maraming salamat po sa pakikinig at abangan nyo ang ating susunod na mga lecture videos patungkol naman sa akda ng ating pambansang bayani ng Pilipinas na si Gat Jose Rizal, at ito ay ang kanyang akda o ang kanyang nobelang Nolime Tangere. Maraming salamat.